What's up mga kawaiti. So ngayon yung mga kawaiti, tuturuan ko kayo ng paano manghuli ng ibon. Meron tayong lubid panggamit ng huli ng ibon. So ngayon mga kawaiti, prepare muna na ako ng gamit. May lubid naman ako. Maya punta na tayo sa gubat. Let's G mga kawaiti, punta na tayo sa gubat. Yun mga kawaiti, manguha muna ako ng bunga ng kahoy para ipain ko sa ibon na huhulihin natin. Ang kahoy pala ito mga kawaiti, ang tawag sa amin bako. Familiar naman siguro mga kawaiti. Common naman dito ang bako mga kawaiti sa Pilipinas. Tamang lakad lang tayo mga kawaiti sa kagubatan. Let's enjoy mga kawaiti. Papasok na tayo sa gubat mga kawaiti. Let's enjoy my video.